kadagit. Tumae yung kanya kadagit, kaya sigurado. Ayun, At yun mga kadagit, maglalaban muna kami sa aking content, si Jason Webb. Lalaban ko yung gagamba ko na galing din sa kanya na nabihag ko. Siyempre, shoutout muna kay Alex Camacho. Belated happy birthday sa'yo. Maraming salamat sa mga gagamba na binibigay mo kay Ma'am Casey at saka kay Boss Pau. Yan, salamat sa inyo lahat. God bless all. Gagambinoy, Kasugab, kay Melvin TV, kay Dick Spidey, Exotic, and Jason Webb. Ito, maglalaban na kami. Panoorin nyo to. God bless all. Shoutout ulit kay Alex Camacho. God bless. Yon, what's up mga kadagit? Isa pang vlog. Bago ako umuwi, nagawa naman ako ng content ko para sa akin. Panoorin nyo pala yung kay Jason Webb. Naka 7 fights yata kami. Naka 7 laban o 6 na laban kami doon. Check nyo na lang Jason Webb. Yan. Tapos si Gala Myers nag-vlog din yun sa akin. Maglalaban kami. Ito yung kay Jason Webb. Ito yung gagamba ni Jason Webb na tinalo ko nung nakaraan. Lalaban ko sa kanya. Binalutan na to nung time na nagpunta siya sa bahay. Ngayon, tinanggal ko lang sa pagkasapot. Ngayon, kinondisyon ko. Titignan natin kung lalaban pa. Kumbaga, revenge. Gagamba niya, lalabanan siya. Game. Yun o. parehas Cebu yan, parehas Cebu mga kadagit. Tumae yung kanya kadagit, kaya sigurado. Ayun, nadali. Ayan na, ganda, kadagit. Wow. Suwabe, Pero, nalaglag yung sa kanya, kadagit. Naputol yung yung paa. Ayan o, kadagit. Kadagit. Tumae yung kanya, kadagit, kaya sigurado. Ayun, nadali. Ayan na, ganda, kadagit. Wow. Suwabe, Pero, Ayan o, kadagit o. Ayun, pero okay pa. Okay pa, isa pa. Nalaglag. Buti na lang may isa pinabasahan. Okay pa siya. Paa lang natanggal. Ayan o, may kagat-kagat na paa o. Ayan o. Yun o. Talaga, wala talaga. Nakondisyon pa natin na maganda yung gagamba ni Jason Webb, yung nadagit ko sa kanya. Bumawi sa may-ari. Siguro ayaw kay Jason Webb nito kaya galit kaya na galit? Kaya nung huwag nyo kalimutan mag-like at subscribe kay Jason Webb. Pero sa video ko, yan talaga si Putol, yung video ko. Siya yung nakakain ng putol talaga, mahilig sa putol sa paa yan. Siya yung pumutol nung paano nakaraang laban sa video ko. So teka lang, dadayain ko lang si Jason Webb, may gagawin akong maganda-ganda. Popost ko lang. So ayun nga mga kadagit, dinaya ko na, may ginawa na ako maganda-ganda. Total, nagugutom na tong gagamba ko. Ito yung gagamba ko na to na nabihag ko kay Jason Webb. Ayan siya na, malakas yung ulan. So binalutan na. Binentot ko siya kadagit sa sapot. Sinubo ko na lang. Yan o. So nakita nyo naman. Kumakalas pa, pero ayaw niya na. Wala na. Shoutout kay Gala Myers, ingat ka sa pag-uwi. Maraming salamat sa pagbisita mo. Shoutout kay Gambinoy, kay Kasunggab,
Kay Kelvin TV yan. Si Exotic, Dick Spidey, and Ivan. Siyempre, like and subscribe kay Jason Webb. So yun na, doon na nagtapos mga kadagit. Ipapadala na yan, kaya binalot ng matino. Oh, ipapadala na daw to. Papa LBC, kaya binalot na. So yun lang, maraming salamat sa inyo. God bless.